Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mildon. Taong 1964, Katarman, Camiguin. Noong mga panahong ito, masyado nang nawiwili si Mildon sa kakapanaliksik ng kasaysayan. Bilang anak ng hasyendero sa kanilang lugar, mula pagkabata niya, hindi siya nakatikim ng hirap at pagtitiis. Lahat nagagawa niya, kaya nung nahanap niya ang kanyang libangan, ibinuhos niya rito ang kabuuan ng kanyang oras. Mula sa kabataan ni Mildon, hanggang sa magbinata siya at tumanda, pananaliksik ng mga nakalimutang kasaysayan ang pinagtuunan niya ng pansin. Dahil sa nag-iisa lang siyang anak, lahat ng gusto niyang gawin suportado ng kanyang ama. Minsan nga, kumukuha pa yon ng mga matatandang may alam sa mga nawawalang kasaysayan para lamang makipag-usap sa kanya. Kapag may ganun siyang bisita, tuwang-tuwa talaga siya. Sa mga sandali kasing may kausap siyang ganung tao, lahat ng pagod at pagkaburyong niya talaga namang nawawala. Ang kaso lang, sa dinami-rami na ng tao na kanyang nakasalamuha, tila bang wala pa ring nakapukaw ng kanyang buong atensyon. Kapag kasi pinupuntahan niya ang lugar na itinuturo ng mga ito, tapos wala naman siya roong nakitang kamangha-mangha, nawawalan na siya ng ganang magpatuloy. Subalit, pagtungtong ng taong ito, merong ipinakilalang matandang pari ang tatay niya sa kanya. Nanilbihan yon ng ilang taon sa isa sa mga simbahan sa Bohol at halos ilang dekada na rin yung nasa ganoong larangan. Retirado na rin ang paring yon at kaya naman yung nakilala ng tatay niya ay dahil sa naging parokyano niya ito sa negosyo nilang nakatayo sa kabilang bayan. Pagkaalam din ng tatay niya na meron itong alam sa mga nakalimutang kasaysayan, nakipagkasundo siya rito, kalakip ng pag-alok nito ng kabayaran na hindi na nito natanggihan. Pagpasok ng matandang retirado sa kanilang bahay, wala namang napansing kakaiba si Mildon sa pagkatao nito, buhat na rin sa kanyang mga ginagawa. Pero, nung umupo yun sa kanyang harapan, meron itong naibahagi sa kanya ukol sa isang gumuhong simbahan sa Katarman. Milya-milya ang layo ng lugar na yon mula sa kanila, kaya bago siya magpasya ng kung ano, maigi niyang pinakinggan ng mga sasabihin nito. Ayon sa kwento ng matanda, panahon pa ng Espanyol nung maitayo ang simbahang yon. Isa ito sa pinakamalaking istruktura sa lugar na minsan na ring naging sentro ng pananampalataya. Maraming praile ang nanilbihan sa loob ng ilang siglo, ngunit lahat ng yon bigla na lamang nawala sa isang kisap mata. Nagsimula ang kalbaryo ng simbahan noong may isang paring prailing na baliw dahil sa babaeng kinakalantari nito na naninirahan din sa loob ng simbahang yon. Sa kagustuhan nitong maibalik ang kanyang pinakamamahal, hindi ito nagdalawang isip na sumamba sa demonyo. 9 na araw at 9 na gabi siyang nagsakripisyo hanggang sa kalaunay may natawag siyang hindi kaaya-ayang nilalang. Labis na nakakapangilabot ang umahon sa ritual na itinago nito sa ilalim ng altar, kung saan nataon ito sa gabi ng pananalangin ng mga praile. Dagdag pa ng matanda na matapos itong masilayan ng lahat, umatungal yon ng napakalakas. Lahat natigilan hanggang sa dahan-dahan na silang lumutang sa ere. Kagaya ng itsura ng baliktad na krus, ganon din ang nangyari sa katawan nila. Pagpatak ng 12:00 ng hating gabi, lahat ng paring nadakip nito, pumanaw. Yung nagsagawa naman ng ritual, tumakas na rin sa simbahan. Nagpakalayo-layo yun sa lugar na yon at kalaunay binawian din yun ng buhay dahil sa pagtigil ng kalahati ng laman loob nito. Hindi nagtagal nang pumutok ang bulkang Hibok-Hibok
tuluyan na nga yung nawasak. Kalakip ng pagguho ng simbahan ay ang paglaho naman ng totoo nitong kasaysayan na bibihirang tao na lamang ang nakakaalam. Pagtatapat pa ng matanda sa kanya, nalaman niya ang istoryang yon dahil sa isang antingero na nagkumpisal sa kasagsagan ng kanyang panunungkulan sa Bohol. Di pa sana niya paniniwalaan ang taong yon, pero bago ito umalis, may inihabilin yun sa kanyang libro. At ang librong yon ang nagtataglay ng lahat ng karunungan na kanyang nalaman. Dala naman ng matinding kuryosidad na bumalot sa kanyang isipan. Nagbakasakaling bumalik sa simbahan ng antingerong yon, pero hindi na yun nangyari. Katagalan, nung umalis na rin siya sa simbahan, nawala na rin siya ng pag-asang makita pa ito. Dahil sa ganoong pangyayari, lahat ng katanungan niya, hindi na siya umasa pang masagutan. Ang nais na lang dinoon ng pare, magkaroon siya ng mapayapang buhay at maipasa niya sa taong karapat-dapat ang kasaysayan. Hindi ko nga alam kung bakit ginagawa ko ito. Pero alam mo, iho, malas ang librong yan. Magmula nung mapasakamay ko yan, sangkaterbang kamalasan na ang pumasok sa buhay ko. Paalala, hindi kita pinipilit na kunin ito. Yon ay kung gusto mo lang namang malaman ang kasaysayan ng simbahang yon. Wika ng retiradong pari sa kanya. Nang marinig naman ni Mildon ang sinabi nito, di naman niya maiwasang mapaisip. Lahat kasi ng sinabi nito sa kanya, talaga namang napukaw ang atensyon niya. Ang hindi niya lang maiwasang isipin ay ang tungkol sa kamalasang dala-dala nito. Kahit sino naman siguro, ayaw na maging malas habang buhay, di ba? Ilang minuto pang lumipas ng kanilang pag-uusap, nagdesisyon itong si Mildon na tanggapin ang libro. Nagdadalawang isip man. Aminado siyang hindi niya maipagkakaila ang kagustuhan niya na malaman ang nilalaman nito. Pagkakuha naman niya ng libro, abot langit ang pasasalamat ng matanda sa kanya. Di na rin yung nagtagal, na para bang nagmamadali yung umalis. Paglayo naman ito sa kanilang pamamahay, dahan-dahan naman niyang binuklat ang pahina ng libro, dahilan para tumambad sa kanya ang mga kwentong nakalathala sa pamamagitan ng pagsasalarawan. Mag-iisang linggo niya rin yung pinag-aralan, at nung malapit na niyang maubos ang lahat ng pahina nito, may nakita siyang isang mensahe na nakatago 2 pahina bago yun matapos. Pagbuklat naman niya rito, tumambad sa kanya ang lokasyon ng isang lugar na nasa bayan ng Katarman. Nung hinanap niya yun sa mapa, napansin niyang malayo ito sa bayan. Liblib na parte yun ng Katarman, kaya halos hindi na niya mawari kung tutuloy pa ba siya o ipagsasawalang bahala niya ang mga detalyeng kanyang natuklasan. Ilang araw din yung pinag-isipan ni Mildon, hanggang sa siya na rin mismo ang nakaranas nung mga kamalasang sinasabi nung matanda. Dahil dito, wala na rin siyang mapagpipilian pa kundi ang tumungo sa lugar ng Kamigin. Upang masiguro ang kaligtasan niya, isinama niya ang 3 pinagkakatiwalaang antingero ng tatay niya. Ang pangalan ng mga taong yon, si Andres, Pula, at Uka. Si Andres ang namumuno sa kanila, at ayon kay Mildon, nagtatangan niyo ng mutya ng tumiklop na ahas. Si Pula naman at Uka, nagtatangan ng mga mutya ng lakas at pangkaligtasan. Nang marinig naman ng 3 kanyang abiso, humingi yun sa kanya ng 3 araw para makapaghanda. Nag-aalala man ng mga antingero, wala silang magagawa kundi samahan ang nag-iisang anak ng taong kanilang pinagsisilbihan. Kahit papaano, di naman sila gaanong nakakaramdam ng pagkabahala, lalo pat tiwala sila sa kanilang mga karga. Kampante rin silang makakauwi ng buhay pagkatapos nilang mapuntahan
ang mga lugar na nais marating ni Mildon. Ayon kasi kay Andres, hindi lang naman yon ang unang beses na sila'y nagsama-sama. Sa katunayan, sila palagi ang isinasama ni Mildon sa oras na may pupuntahan itong lugar na hindi gaanong pamilyar sa kanya. Pagtungtong ng nakatakdang araw ng kanilang pag-alis, madilim-dilim pa sila tumungo sa paradahan ng mga sasakyan. Mula roon, bumiyahe sila patungong Pantalan at halos inabot din sila ng isang buong araw sa paglalayag sa laot. Pagdating naman nila sa isla, panibagong isang araw na biyahe na naman. Nakakaburyong man kung iisipin ang ganoong paglalakbay. Pinagtiyagaan talaga nila itong lahat. Hindi naglaon. Nang makarating na sila sa bayan ng Katarman, nagpahinga muna sila doon ng isang buong araw. Dahil sa alam din noon ni Mildon na malas siya, iniwasan niyang hawakan ng perang nakalaan para sa mga gastusin. Minsan kasi, nakakaligtaan niya kung saan niya inilalagay ang mga ito. Bilang si Pula naman ang pinakamasinop sa kanilang grupo, yon ang nagtabi ng lahat ng salaping kanilang dala. Dumaan pa ang mga araw, nagpatuloy ang kanilang pananatili sa bayan. Napuntahan na rin nila ang guho ng simbahan kung saan wala naman sila roong napansing kakaiba. Sinubukan din nilang tumungo doon ng gabi. Ngunit sa kasamaang palad, wala silang nakita maliban sa mga kaluluwa ng mga taong namatay sa lugar. Nang makumpirma naman nilang wala roon ang kanilang hinahanap, dito na sila nagsimulang magtanong ukol sa lugar na kanyang natuklasan. Ang problema lang, sa dinami-rami ng taong kanilang napagtanungan, walang kahit isa sa mga ito ang naglakas loob na sumama sa kanila. Alam ng mga taong yon ang lugar na yon, pero hindi yon ang ahas na isama sila sa kabila ng limpak-limpak na salaping iniaalok niya. Sabi nga nung huling napagtanungan nila, di baling magutom ang kanilang pamilya kaysa pumunta siya sa lugar na yon. Mariin din itong inilahad sa kanila. Karamihan sa mga pumupunta roon, hindi na nakakabalik pa. May mangilan-ngilan mang sinuwerteng makauwi. Namamatay din yon pagkaraan lamang ng ilang araw. Nang marinig naman ni Mildon ang tungkol dito, halos hindi naman nila maisip ang panganib na naghihintay sa kanila. Gayunpaman, naging matyaga pa rin sila sa paghahanap hanggang sa kalaunay nakilala nila ang isang lalaki na isang mangangaso. Nung tinanong nila ito ukol sa lugar, hindi muna yon sumagot. Sa halip nagbigay yun ng presyo para sa gagawin niyang serbisyo. Ayon pa sa lalaki, kung hindi sapat ang perang ibabayad nila, hindi sila nito matutulungan. Dagdag pa nito na, buwis buhay ang gagawin niya, kaya dapat lang na matumbasan ito ng tamang halaga. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, dito na siya naglakas loob na magtanong. Sa tinagal-tagal na kasi nila noon sa bayan, nanatili pa ring malabo sa kanila ang rason ng mga taong tumatanggi sa kanilang alok. Mariin niya ring inilahad sa mga ngaso. Kaya niyang bayaran ng hinihiling nito, basta ba'y ilahad muna nito ang tungkol sa kanyang mga nalalaman. Dahil sa kanyang sinabi, wala naman yung nagawa, kundi siya ay pagbigyan. Bago rin ito sinimula ng pagbabahagi ng kwento, minabuti muna nitong kumuha ng kape at makakain para naman maging maayos ang kanilang pag-uusap. Matapos nun, tahimik na yung umupo sa harapan nila, matyagang naghintay sa senyas niya. Nang mapagtanto naman yun ni Mildon, agad naman niya yung binigyan ng hudyat para magsalita. Pagkarinig naman dito ng lalaki, agad naman itong sinimulan ang pagbabahagi ng istoryang kanyang nalalaman sa lugar na kanilang pupuntahan. Ayon sa mga ngaso, mapalad na lamang silang mga tagabayan dahil milya-milya ang layo ng lugar na yon mula sa kanilang tirahan.
Noon pa man kasi, marami na ang mga matatandang nagsabi na pugad umano yon ang mga aswang. Lahat ng uri at lahi ng mga nilalang naroon na sa lugar. Nakapagtataka ring hindi yun nagkakagulo na animoy merong nagkokontrol sa mga ito. Kapag Biyernes Santo, may mangilan-ngilang mga antingero ang nangangahas na tumungo roon pero hindi sila nagtatagumpay. May nakakapunta man sa lugar, kung hindi nawawala, umuuwing wala nang maayos na ulirat. Linggo na lang din ang inaabot ng mga ito bago yun tuluyang mamatay. Sa katagalan din ng pag-iral ng kwento ukol sa lugar na yon, may mga nalaman silang kaganapan ukol sa isang makapangyarihang demonyong naninirahan doon. Dagdag pa ng mga ngaso na maaaring ang nilalang na yon ang kumokontrol sa lahat ng aswang na naninirahan doon. Bagaman hindi siya sigurado sa ganoong agam-agam, naniniwala siyang yun lamang ang pinakaangkop na dahilan ukol sa pakikipagtipon ng mga ito sa iisang lugar. Matapos naman yung marinig ni Mildon, kahit papaano nagkaroon na siya ng ideya sa kanilang pupuntahan. Nga pala, Pinuno, hindi ko nasasabihin ng lugar dahil baka maraming masaktan. Ngayon kasing pangkasalukuyan, marami na roong nakatira. Lumipas ang araw na yan, nagsimula na silang mamili ng kanilang mga gamit. Sa kasagsagan naman ng kanilang paghahanda, wala namang nangyaring kakaiba, maliban na lamang sa mangilan-ngilang taong napapansin nila Andres na tumititig sa kanila kapag sila'y nakatalikod. Para naman hindi sila makakuha ng atensyon ng nakararami, hinayaan na lamang nila ang mga ito. Kinagabihan, sinimulan na nila ang kanilang paglalakad patungo sa lugar na yon. Gabi nila piniling umalis ng bayan para makaiwas sa mga taong palatanong. Iniiwasan kasi nila ang mga ito, gawa ng bukod sa dayo sila, maaaring pigilan din ng mga ito ang kanilang pinaplano. Paglabas naman nila ng bayan, agad naman nilang nakita ang mga ngaso na kanina pang naghihintay sa tabi ng daan. Pagsilay naman ito sa kanila, dali-dali naman yung lumapit, sabay tahak ng daan patungo sa kakahuyan. Kahit sobrang dilim ng gabi noon, wala silang gamit na sulo. Literal na ibinigay nila sa kadiliman ang kanilang mga mata. Gustuhin man niya kasing gumamit ng lampara, sadyang ipinagbawal yon ni Andres. Nauunawaan naman niya ito, lalo pat wala naman yung ibang hangad, kundi ang kaligtasan ng kanilang grupo. Ilang oras pa ang lumipas, maraming kabundukan na silang nalagpasan. Malayong malayo na rin sila sa bayan at halos wala na rin sila roong nakikitang mga bahay-bahay. Pagpatak naman ng 12:00 ng madaling araw, habang nagpapahinga sila sa paanan ng isang bundok, meron silang nakitang grupo ng mga aswang na sama-samang lumilipad. Bawat isa sa mga ito, merong dagit-dagit na mga biktima na walang patid namang sumisigaw para humingi ng tulong. Pagsilay naman ni Andres sa mga nilalang na yan, ito na rin ang nagkumpirma na totoo nga ang sinabi ng mga ngaso sa kanila. Yung mga aswang kasing nakita niya sa itaas, hindi lang binubuo ng isang lahi. Bukod kasi sa mga aswang na may dagit-dagit na tao, may nasipat din yun doong merong daladalang mga hayop. Dahil sa pangyayaring yon, mas lalo naman silang nagdoble ingat sa paniniwalang malapit na sila sa pugad. Pagputok ng bukang liwayway, doon tumambad sa kanila ang isang napakalaking pugad ng mga aswang. Habang unti-unti doong tumatama ang liwanag ng araw, kitang-kita nila ang mabilis na pagpalit anyo ng mga ito. Sa isang iglap, naging normal na komunidad ang pugad ng mga aswang. Yung mga bahay ding nakita nilang may mga nakabitay na katawan ng tao, bigla na lamang ding nag-iba ang itsura.
Matapos namang makapagpalit anyo ng lugar na yon, hindi sila nagdalawang isip na pumasok dito. Si Andres kasi pinuno, likas na matapang talaga. Kahit saang lugar yung pumunta, palagi niyang dala ang pagkalalaki niya. Habang naglalakad naman sila sa looban ng baryo, napansin naman nilang pinagtitinginan na sila. Makailang beses na ring huminto noon si Mildon pero inabisuhan siya ni Andres na sumunod lang. Pagkaraan pa ng ilang minuto, meron namang humarang sa kanilang isang matangkad na lalaki na may daladalang itak. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanila, kaya nung mapansin nyo ng mga kasama niya, di na ito nagdalawang isip na paliparan nyo ng tigalpo sa katawan. Sa sobrang lakas ng tigalpong yon, ang napakatapang na lalaking yon bigla na lamang napatahimik at napatayo ng tuwid. Nang mapagtanto naman ni Andres na tumalab na ang kanilang binitawang usal, agad naman niyang hinugot ang kanyang kutsilyo, sabay hawak sa leeg nito at unday ng 2 beses sa pinakagitnang ilalim ng tadyang nito. Matapos niya yung gawin, dinarag niya sa daan ng lalaking yon habang mariing nagtatanong ukol sa kung sino ang namumuno sa lugar na yon. Maya-maya pa, nang maagaw na nila ang atensyon ng nakararami, doon na nila napansin ang tila bang pag-iba ng ugali ng mga ito. Gayunpaman, nanatiling malakas ang loob ng kanyang mga kasama dahil sa tirik pa ang araw. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nga nila nasilayan ang isang matandang lalaki na dahan-dahang naglalakad papalapit. Pagharap naman ito sa kanilang grupo, mahinahon naman yung nagwika sa kanila ng, Sumunod kayo. Dadalhin ko kayo sa aming Panginoon. Nang marinig naman nila Mildon ang sinabi nito, tahimik lang naman sila roong sumunod habang inihahanda ang kanilang mga sarili. Pagkaraan pa ng 10 minuto, bumungad sa kanila ang isang malaking tahanan sa pinakadulong parte ng baryo. Bagaman ordinaryo lang ang paningin nila rito, may mga pagkakataong namamalikmata sila. Ayon sa kanya, papalibot ng bahay na yon, maraming mga bangkay ang nagkalat. Agnas na rin ang mga ito at sa estado nito ilang taon na yon sa lugar. Hindi lang yon, marami ring hayop silang nakikita na likas na kakaiba. Gayunpaman sa kabila nito, di nila yon gaanong pinagtuunan ng pansin. Ang tanging nasa isip lang kasi nila noon, makilala kung sino ang namamahala sa mga ito. Hindi naglaon. Pagpasok naman nila sa loob ng bahay, doon bumungad sa kanila ang mga paring praile na nakalutang sa ere. Parang krus na baliktad din ang itsura ng mga ito dahil sa nakabuka nilang mga kamay at tuwid na tuwid nilang mga paa. Matapos naman nila yung masilayan, agad namang sumariwa sa kanya ang tungkol sa librong nabasa niya. Yung mga pari kasi, kahawig na kahawig ng mga taong nakita niya sa larawan. Dahil dito, agad naman niya yung ipinagsabi kay Andres. Ang buong akala kasi noon ni Mildon pinuno, patay na talaga ang mga taong yon. Ang kaso lang, pagdaan naman nila, narinig niya yung umungol kasabay ng paglingon nito sa kanilang kinaroroonan. Matapos naman itong gawin ng nilalang, doon tumambad sa kanila ang mga mukha nitong naaagnas na. Kabilang din sa mga taong yon ay yung mga individual na palihim sa kanilang nagmasid noong nagpapahinga pa sila sa bayan. Mahirap man yung paniwalaan para sa kanya. Hindi nila maipagkakailang totoo ang mga bagay na kanilang nakita. Maya-maya pa, paglagpas naman nila sa mga ito, nasipat nila ang matandang nagbukas ng silid. Pagsilay naman nila sa loob, doon na tumambad sa kanila yung paring praile na nagsulat ng librong yon. Kaya yun nasabi ni Mildon,
ay dahil sa nakita niya ang mga medalyon at pulseras na nagsisilbi nitong palatandaan. Mula sa ulo rin ng praile, may mga baging yun doong nakabaon sa kanyang laman na parabang yon ang nagpapanatili ng buhay sa katawang lupa nitong malapit ng maagnas. Maya-maya pa, pagsilay naman ito sa kanila, nagpumilit naman yung umupo ng maayos. Sinubukan ding makipag-usap ng nilalang na yon, pero hindi nila ito maintindihan. Bukod kasi sa sinaunang dialekto ang gamit nito, masyado rin yung malalim para sa kanyang pang-uunawa. Dahil dito, nagdesisyon naman itong si Andres na wag na yung pansinin. Ayon kasi sa kanya, sa mga oras na yon, wala na silang panahon para makipagnegosasyon. Mariin din itong inilahad. Hindi nila alam ang takbo ng oras sa loob, kaya maaaring gamitin yun sa kanila ng mga nilalang para maabutan sila roon ng gabi. Dagdag pa nito, hindi magiging maganda ang kanilang sitwasyon sa oras na umayon sa mga nilalang ang pagkakataon. Nang marinig naman ni Mildon ang sinabi nito, bigla namang nawala sa isip niya ang mga bagay na nais niyang malaman. Napalitan na kasi yun ang pag-aasam niyang mabuhay at makauwi sa kanila ng ligtas, kaya hindi na rin siya nagdalawang isip na sumunod. Pagsang-ayon naman niya sa plano nito, hindi na yon nagdalawang isip na tigalpuhin at ipako ang matandang nagdala sa kanila sa loob. Inundayan din yon ng saksak ni Andres sa ulo upang masiguro ang kamatayan nito. Matapos nun, sinugod na rin ito ang paring praile para sana tapusin na ang buhay nito. Ngunit, nang akmang mauundayan na yon ni Andres ng saksak, bigla naman siyang napalihis ng direksyong tinatahak dahil sa nakita niyang nilalang na umahon sa tabi nito. Pagsilay naman doon ng kanilang grupo, nawala ang kagustuhan nilang labanan ang pare. Yung nilalang kasing tumambad sa kanila, alam nilang puro itong demonyong nagkatawang lupa. Isipin ninyo, bukod sa parang bato nitong katawan, napansin din nilang wala itong kasarian. Meron din yung 4 na sungay na nakaharap sa kanila. Tanging mata lang din at bunganga ang makikita mo sa mukha nito, kaya makakaramdam ka talaga ng kaba sa oras na masilayan mo yon sa unang pagkakataon. Pagatungal naman ng nilalang, lahat ng mga paring prailing nakalutang sa ere, bigla na ring umatungal. Nang mapansin naman yun ni Andres, hindi na ito nagdalawang isip pa na gumawa ng daan sa dingding ng silid. Pinaghirapan talaga nilang sirain ang lugar na yon para lamang makalabas. Kaso lang, pagdating nila sa bakuran ng bahay, napansin nilang papasapit na rin pala ang dapit hapon. Kasalukuyan na rin noong nagkukumpulan ang mga nilalang na parabang naghihintay ang mga ito sa kanilang paglabas. Pagsilay naman nila sa pagkukumpulan ng mga aswang, hindi na sila nagdalawang isip na tahakin ang daan patungong kakahuyan. Pagdating naman nila sa looban nito, ang mga ngaso na ang nagsilbi nila noong gabay. Ayon kay Mildon, inabot ng 1 linggo ang paggala ng kanilang grupo sa ilang bago nila marating ang pinakamalapit na bayan. Sa loob din ng 1 linggo, ilang beses din silang nakipaglaban sa iba't ibang uri ng aswang. Sa kasamaang palad din pinuno, yung mga ngasong nakasama nila hindi na nakauwi ng buhay. Nadagit kasi yon ng nilalang, kaya hindi na yon nailigtas pa ng kanyang mga kasama. Mahirap man para sa kanilang iwan ito, pinilit nilang lumayo, alang-alang sa sarili nilang kaligtasan. Gabi-gabi noon, kung saan-saan na rin sila nagtatago para lamang makapag-ipon ng lakas. Sa sobrang dami kasing humahabol sa kanila, aminado silang hindi nila ito kayang harapin lahat. Mabuti na lang talaga, napakautak ni Andres, kaya nakaya pa nilang maisahan ang mga ito. Pagdating naman nila noon sa bayan, direkta silang naglayag papalayo. Hindi na nila binalikan ng lugar
sa takot na baka di na sila swertehin sa ikalawang pagkakataon. Ang kaso lang pinuno, dahil sa kabiguan nilang yon, hindi na naalis sa kanya ang sumpa ng kamalasan. Habang buhay niya yung dinala, hanggang sa kalaunay maging ordinaryong tao na lamang siya. Pero kahit ganoon ang kinahinatnan ng buhay ni Mildon, masaya pa rin naman siya kahit papaano dahil alam niya sa kanyang sarili na habang buhay na rin niyang hindi masisilayan ang domi ng makapangyarihang praile. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam niyo minsan ito yung mga nakakatakot talaga kapag mahilig kayo mag-explore eh. Siyempre hindi naman natin maiiwasan kay Mildon kasi mula pagkabata niya, ito na talaga yung nakahiligan niya. Yung puntahan o pag-aralan yung mga nakalimutan ng kasaysayan ng bansa natin. Pero dito, alam ko, muntik-muntikan na to si Mildon. Pansin niyo sa kwento, parang after nilang ma-explore tong gibang simbahan na to o nakatagong simbahan na to, hindi na ulit siya nag-explore ng ibang lugar. 'Di ba? Pwedeng hindi niya na tinuloy o pwedeng hindi na lang din niya ikinuwento yung iba niyang paglalakbay. 'Di ba? Unang-una wala namang gamit tong si Mildon eh. Wala siyang agimat, wala siyang kahit na anong magliligtas sa kanya pagdating sa pakikipaglaban sa mga elemento na nasa kaliwa. Kita ninyo, kung wala yung tatlong kasama niyang antingero, albularyo na parang personal bodyguard ng pamilya nila, walang mangyayari kay Mildon, dun pa lang tapos na siya. Buti na lang mautak tong si Mildon. Tsaka buti na lang din, sobrang gagaling ng tatlong kasama niya. Kasi kung walang diskarte yon o walang husay yon, malamang trap sila dun. Kulong talaga sila ron kasama nila yung praile na yon. Diba? Ang tanong lang ngayon, patuloy pa rin kaya nag-e-exist tong domi ng praile na to? Kasi hindi na binanggit yung lugar eh. Diba? Ako feeling ko, patuloy pa rin yan. Tapos yung mga nakatira dyan, alam nila yung kwento na yan. Hindi binanggit yung lugar, so wala tayong ideya kung saan to eksakto. Pero malamang sa malamang umiiral pa rin yan. Or merong isang malakas na antingero na nakapasok sa dominon, tapos natalo niya yung praile. Pwedeng ganun din, di ba? Pero wala makapagsasabi niyan. Maliban na lang talaga yung sa mga taong nakatira dyan. Yun eh, kung merong pagkakahawig tong kwento na to sa nararanasan ninyo sa lugar nyo. Pero syempre kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.